go! When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Te, say hi. Hi. Sana all sexy. Bagon. Libang sila bogag. Katubangan ka. Sige, pwede na isa ka boss? Oh, the smell. Bidiri kami. Ah, ito tayo nito lang. Hindi mo, rito mo. Pwede na. Di ba tubig? Tubig mo, tubig mo. Ako din. Palit mo. Ano na ito? Palit mo. Ha? Dali. Ayaw niya, no? Kaya malumbat, kadali na pa naman lumbat. Dito na. Dapat pwede yan, boy. Kasi Ken. Kuning ni Ken. Kaya ang ulang po, say, pwede na kasi Ken. Madali si Ken. Ang idri ka, sa kaya ito siya motor nga lang kami gunaga. Wala mo ni Kwan, wala ni... Wala ka ni...
Para na ni kayo magtalo 50. Ikaw mo. Dara ah. Bakit sinsiyo? Sila. 100? 500. Ay,